So for today's video, gagawin ko ng unboxing and also a mini review and tutorial na rin yung INPODS 12s na mabibili sa Shoppee, sa Lazada, and also sa iba't ibang online shops sa Facebook base sa mga nakikita ko. And itong video na to is para makatulong sa inyo na nagbabalak bumili or sobrang naku-curious sa product na to, kung worth it ba siyang bilhin, kung gumagana ba siya, and kung maganda ba yung product na to, sulit ba siyang bilhin. At huwag na nating pahabain tong intro ho para malaman na natin. Please keep on watching. Itong INPODS 12s ko, actually, kadarating lang niya kaninang umaga. Kaninang umaga lang siya na-deliver. And also, sa pag-deliver na yon, agad-agad ko siyang binuksan para malaman ko kung gumagana ba siya. I explore the features para kapag nga gumawa ko ng video about sa product na to, is hindi na ako nangangapa. And ito na yung mga bagay na i-share ko sa inyo. So, itong product na to, in-order ko to sa Shoppee last January 31, 2020. And yes, today is February 23, 2020. So, almost 3 weeks bago siya dumating. Intindihan ko naman dahil overseas siya galing. Sa Shoppee kasi, merong iba't ibang sellers, diba? And pumili ako doon nung preferred, diba sa Shoppee, pag yung preferred, meron siyang nakalagay na parang logo na maliit na ganun. Doon ko siya binili, and ayun nga, yung seller na yon is based overseas, kaya natagalan. Ito yung product na yon. Ang binili ko is yung INPODS 12s. Kung nagtataka kayo, baka may mga napapanood kayong video dito sa YouTube, merong INPODS 12, merong INPODS 12s, and also merong INPODS 12-11. So, ang unang nilabas kasi ni INPODS is yung INPODS 12. Yung may button siya sa may likod niya, and insert ko na lang yung picture sa may screen para malaman nyo. And ito namang binili ko, ito yung second version. Dun sa nabasa ko, sabi, mas better quality na daw yung INPODS 12s kasi nga parang in-improve nila yung mga naging problema dun sa INPODS 12. Sana natin itong INPODS 12s para malaman na natin kung ano ba yung pinagkaiba niya sa sinasabi ko sa inyo na INPODS 12 kasi mas mura yung INPODS 12 na yon. Tatanungin niyo ako kung magkano naman yung price nito. Nabili ko to sa Shoppee ng 399 pesos. Lalagay ko na lang sa may description box yung shop na napagbilhan ko kung interesado kayo. Ito, nabuksan ko na siya, diba? Sabi ko nga kanina, na-try ko na siya. Ang maganda sa kanya, naka-sealed talaga siya ng plastic bago ko siya buksan. And tinabi ko pa nga yung plastic. Ayan, ito yung plastic na yun. Parang nakaganyan talaga siya sa box niya. Tinanggal ko na nga lang siya, pero tinabi ko para mapakita ko sa inyo. And, ganito lang kaliit yung box niya. Nakalagay lang, INPODS 12 simple. And buksan na natin para makita nyo. Upon opening the product, ayan na agad yung makikita nyo, yung pinaka-INPODS na mismo. And ang maganda sa kanya, ayan, may pa-plastic din siya dyan, mga bestie. And ayan yung product. Medyo ano siya, medyo mabigat siya. Pero hindi naman sobra. Kung tatanungin nyo nga pala ako kung mako-compare ko to sa AirPods ng Apple. Sorry po, pero wala po kasi kong AirPods ng Apple. And this is my first na TWS na earphones. So, hindi ko sila mako-compare. Ang meron lang akong earphone ng Apple is yung original na earphone na kasama sa mga iPhone. Kasi naka-iPhone 8 Plus ako, diba? Eh, ano yun? May wire pa yun. So, hindi ko talaga siya mako-compare. Sorry po. And meron pa siyang ganyan. Dito naman sa ilalim, ito lang yung laman niya. Yung manual and ito para sa charger ng INPODS. And itong manual, dito nyo makikita yung iba't ibang color na meron yung INPODS. Ang binili ko is white lang kasi for me, parang gusto ko lang yung simple. Pero meron pa silang macaroon. Meron din silang yun nga, kagaya nung sa akin, yung simple. Meron din naman sila yung bago nga nila, yung sinabi ko kanina na INPODS 12-11 and INPODS 12-11 Pro naman, yung mga color ng champagne gold, ganyan. Yung INPODS 12-11, alam ko, yun yung bagong labas nila after nilang ilabas. Yung INPODS 12s na meron ako ngayon, alam ko, wala naman yata ang pinagkaiba, kaya lang nila tinawag na 11 dahil yun ngang mga color nun is metallic yung style nung
pinaka-INPODS. And eto nga pala, yan, buksan na natin. Kung makalimutang sabihin, ayan, etong ano nila, etong charger ng INPODS. Kung titingnan nyo siya, akala nyo, kagaya siya nung charger ng Apple. Pero kanina, trinay kong isaksak yung original na charger ko ng iPhone, pero hindi kasya sa INPODS. So, ito talaga yung gagamitin nyo, yung kasama na cable ng INPODS. Yan. Color white lang yung pinili ko. Yan. Doon sa INPODS 12 nga pala, and sa INPODS 12s, matte yung colors nila. So, ano din kayo, beware din kayo kung bibili kayo. Tingnan nyo yung mga reviews, yung mga pictures. Ayan, pictures ng reviews. Tingnan nyo kung matte ba talaga yung nadideliver dun sa mga bumili. Kasi, yun talaga dapat yung pinakapalatandaan para malaman nyo na hindi fake yung binibili nyo. Kasi, kahit na mura na to, meron pa rin daw nagbebenta ng mga fake na to. So, ayun, lagi nyo titingnan yung mga reviews. Dapat matte siya. Yan. Yung pinagkaiba nila, sa ano kasi, yung INPODS 12, meron siyang button dito. Pero itong INPODS 12s, wala siyang button dito, guys. So, ang mangyayari, doon sa INPODS 12, pagka na-lowbat yung inyong INPODS, lalagyan niyo siya dito sa compartment and pipindutin niyo yung button na yon para mag-charge yung inyong INPODS. Pero dito, pag na-lowbat yung inyong INPODS, ilalagay niyo lang siya dito tapos kung saan na siyang mag-charge, i-low na siya. Try ko na rin to kanina, pinag-aralan ko na rin yung mga pause, play, next, yung pag-increase ng volume, ganto ganyan. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ko siya i-pair sa phone ko. Ito nga palang product na to is pwede siya sa Apple products and pwede din siya sa Android products. So, hindi nyo kailangang mag-worry. Nga guys, doon kasi sa mga iba kong nababasa doon sa mga review, akala nila this, ano, this product, ayan, ito kasi yun, hindi ko alam kung nag-focus kanina. Diba, INPODS 12s nga siya. Akala nung iba is replica to ng Apple AirPods. Pero doon sila nagkakamali kasi ito, meron talagang brand na INPODS. So, hindi siya replica ng Apple AirPods. Kasi masasabi mo replica to kapag yung box niya, kapag kamukhang-kamukha siya. Ang product description nito is Apple AirPods replica 1:1. Ganun yung mga nakikita ko. And base sa mga nakikita ko, mas mahal binibenta yun. Parang nasa 800 to 1,500 nagre-range yung mga replica ng Apple AirPods. And ayun, kamukhang-kamukha talaga siya ng Apple AirPods. Pero ito, hindi siya replica. Siguro kamukha lang siya, but not to the extent na kamukhang-kamukha kasi alam ko mas malaki ng size to kaysa sa Apple AirPods. And ayun lang guys, hindi siya masasabing replica kasi may brand po talaga na INPODS. Ito ko na nga sa inyo kung paano siya i-connect sa phone. So, this is my phone. This is an iPhone 8 Plus. Ay, dapat nakabukas yung Bluetooth nung phone nyo para mag-connect si INPODS. So, bubuksan nyo lang siya. Yan. Ayun nga lang, ang pinagtataka ko sa akin, kasi dun sa ibang napanood na videos, pag naka-Apple sila, nagpa-pop up dito. Yan, dito. Nagpa-pop up yung screen, di ba kapag naka-AirPods ka, parang nag-auto-connect siya. Pag binuksan mo to, nagpa-pop up yun. Pero sa akin, walang nagpa-pop up. So, nakamano-mano ako na pumupunta ako sa settings, and dun ko siya kinoconnect sa my Bluetooth. Ayan. Pero, comment down below naman kayo kung alam nyo kung paano yung gagawin ko para mag-automatic siya na nagpa-pop up. Kasi, hindi ko alam kung bakit ganun yung nangyari. Pero, kumukonnect naman siya sa phone ko, yun naman yung importante. Pero, sabi kasi doon, sa Apple products daw, nagpa-pop up tong INPODS 12 as AirPods. Pero, sa Android, ayun, kailangan mo siyang i-mano-mano ng connect. So, di ko lang alam kung bakit ganun. So, tanggalin muna natin yung AirPods. Ayun nga pala, upon opening, makikita nyo, nag-iilaw-ilaw sila. Yeah. Kung kailan naman pinakita ka, biglang nawala. Wait, tingnan natin. Ah, okay. Kaya nawala na yung ano niya, kaya nawala na yung ilaw niya, nag-connect na siya sa phone ko. Pero, ayun nga, ang mangyayari nun is iilaw siya, blue-red, blue-red, tapos biglang
yung ang matitirang mag-iilaw na lang is yung left side ng AirPods. Tapos, ang gagawin mo, kapag una mo siyang i-coconnect, ang una kong ginawa kanina, isinuot ko yung left. Left muna yung sinuot kong AirPods. Tapos, pagkasuot ko ng left, nag-connect na siya. Tapos, nung sinuot ko yung right, ayun, yung right nag-connect na rin. So, sabay na silang tumutugtog. So, ayan, nakakonnect na siya sa phone ko. Tingnan nyo. Dito siya sa may taas makikita. Dito, ayan, sa may katabi nung battery, makikita nyo may Bluetooth doon, tapos yung logo ng... Suot ko na din tong isa. Ganyan yung itsura niya. Diba ang ganda pag white? Kasi ang simple-simple niya lang. Iwasan nyo lang tong yan. Dito kasi yung ano yan, ito. Tong part na to, yan yung touch sensor niya. Actually, kahit yung buhok, pag naano siya, napansin ko kanina habang tinatry ko siya, medyo ayan, tingnan nyo. Hindi ko inayos yung pagkakasuot ko. So, isagad nyo siya sa loob para hindi siya mahulog. Lalo na kung nasa labas kayo, baka hindi nyo mapansin na mahulog siya. Ayan. So, ayun, iwasan nyo nga rin kapag, ano, para hindi siya ma-off and para hindi rin malilipat-lipat, ganito, ganyan. Next ng song, pag hina ng volume, paglakas ng volume, pag-answer ng calls, and also pag-decline ng calls, and yung kay Siri din. Actually, meron naman siya lahat. Dito ko lang siya nabasa sa, ano ba tawag dito, sa manual. Nandito siya lahat. Dito sa may INPODS 12 functional specifications. Ayan, nandito siya. So, yun lang din kasi minsan yung hirap sa atin, napapansin ko. Hindi tayo marunong magbasa ng manual sa sobrang excited natin gamitin yung products. Kaya akala natin, minsan sira, hindi gumagana, ganito, ganyan, reklamo kagad tayo. Pero kapag ganun, kung sakali man na, oh, siguro sira nga, pero try pa rin natin. Kasi may manual naman na makakatulong sa atin, hindi yung sobrang kala natin, sayang yung binayad natin. Kailin na ako ng sound para makita nyo, or sound, siguro sa YouTube na lang. Yan, search tayo ng kanta na magandang kanta. Hindi, vlog ko na lang. Yan, total, ang tagal ko hindi nakapag-upload, so, load na lang tayo ng mga luma kong videos. Ano bang video? Ito na lang, yung paano kumita sa YouTube. Ito yung madami kong view na videos. Ayan, nagpe-play na siya, and di ko alam kung sobrang lakas ng boses ko. Dahil diba kapag naka-earphone tayo, hindi natin napapansin sobrang lakas ng boses kasi tumutunog na. And ayan, nagpe-play na yung video ko. And sobrang lakas niya. So, wait, hinaan ko dito. Dito ko muna hinaan kasi para ano. Yan. Yan yung video ko. Nagpe-play na siya. Kita nyo. Para ma-pause siya, ito yung pinaka-sensor nung INPODS. Click nyo lang po ng isang beses. One tap lang. Dito, dito. Yan. Ay, hindi na po. Wait lang. Ito. Ayan, nag-pause na pala. Dito ulit, one tap lang. Yan, di ba nakita nyo? Pagka-tap ko, play na ulit siya. And tap ulit natin siya. Nag-pause ulit siya. Alam na po natin kung paano mag-play and mag-pause ng video o ng music. Tuturo ko naman sa inyo is yung paghina and paglakas ng volume. So, para sa paglakas, dito sa may right side. And para sa paghina naman dito sa may left side. Para lakasan, dalawang magkasunod na click sa right side. Para hinaan naman, dalawang magkasunod na click sa may left side. So, nakapost tong video. And nagagawin natin kahit saan dyan. One tap lang. Para mag-play siya. Yan, nagpe-play na siya. And para lakasan, dito, one, two. Eh, di ko alam kung sumisigaw na kasi ang lakas na po nung tunog nung INPODS. Ayan, nalalakasan na siya. So, dito naman, hinaan ko na siya. Dalawang click. Dalawang click. Hinaan pa natin. Dalawang click. Ayan, mahina na siya. And sa tingin ko, medyo mahina na rin yung boses ko. Hindi na ako sumisigaw. And alam na po natin paano maglakas and paano maghina. So, ang susunod naman is kung paano mag-next ng song or mag-next ng video. So, halimbawa, ayaw natin tong video na to and gusto nating i-next. So, click lang po natin ng 3 times na magkakasunod, tatlong tap, either sa right side or sa left side. Sorry, dito sa right side yung next.
And dito naman sa may left side, 3 clicks and magpipreview siya. So, halimbawa, nakikinig tayo ng music. Gusto mong i-next, 3 tap. And gusto mong, kung halimbawa naman, gusto mong ilipat dun sa nakaraang kanta, 3 tap dito sa may left side. And, yan, try natin ha. 3 magkakasunod. 1, 2, 3. Ayan, di ba? Nag-next siya. So, try natin na i-balik dun sa nakaraan. 1, 2, 3. Ayan. Ayan, no, bumalik ulit siya. Kung mapapansin niyo yung title. Bumalik po siya doon sa nakaraang video ko. Kawa, gusto niyo namang gamitin si Siri. So, ang gagawin niyo lang, hold niyo lang siya. Ayan, lumabas na si Siri, di ba? Hindi ko naman gagamitin si Siri. So, pinakita ko lang sa inyo. Hindi ko na lang na ituturo sa inyo ngayon is yung pag-answer ng call and ang pang-reject ng call. Speaking of, tumatawag na si Mami. Dito sa, ano, sa pinaka-inpod, sinasabi niya yung number nung tumatawag. So, para answerin yung tawag, long press nyo lang. Mami! Hello? Mami! Naririnig mo ako? Binabaan ako ng ano? Isa pa. Baka akala niya, pinapatawag ko lang siya. Pala, hindi pala long press, nagkamali ako. Isang ano lang siya na mabilis kasi kung reject, yun yung super long press para ma-reject mo. And, yan, nasagot ko na si Mami. Para ma-answer mo, dapat isang press ng hello, Mami. Naririnig mo ako? Malinaw. Ayan, sabi niya Mami, malinaw daw. Hindi naman choppy. Okay. Okay, ba't ka nagagalit? Sabi ni Mami, malinaw nga eh. Okay, thank you. Long press. Di ko alam paano. Di ko pa natatry ito. Press ko lang, diba? Ang tagal kong pinindo. Tapos, na-reject na yung tawag. Nag-auto-cancel na siya. Yun lang, guys. Yun lang yung mga techniques or paano ba. Yung controls ng touch features na itong INPODS. Sobrang helpful siya, pero sa una nakakalito lang. Kasi, diba, parang, paano ba? Ganto, ganyan. Parang dapat kabisado mo siya para mas madali mo siyang mai-apply. And also, ingat-ingat lang dahil nga sobrang sensitive niya. Konting tapik mo lang sa kanya. May nangyayari na nagulat ka, nag-post na, nagulat ka, naglakas na, or nalipat na. For the overall review nitong INPODS 12s, sobrang feel ko na worth it siya for 399 pesos. Actually, hindi ko pa pala masabi na super worth it. Kasi, isang araw pa lang siya sa akin, ngayong araw pa lang siya dumating. Pero, kung gusto nyo, comment down below na lang kayo. After 1 month or kung gaano man katagal, update ko kayo kung okay pa ba tong product na to. Kasi ngayong bago siya, I think it's worth it. Pero hindi pa rin natin masasabi ng sobra dahil nga, di naman natin alam kung tatagal siya dun sa price niya na 399 pesos. And pwede nyo rin gawin guide tong video na to. Comment down below kayo dyan. Kapag nabasa ko, tatry kong sagutin yung mga questions nyo, pero wag naman yung mga sobrang technical na ganun. Kasi hindi naman po ako yung nagmamanufacture na to. Pero, I'll try my best, halimbawa kung ganun man. Sana nag-enjoy kayo and marami kayong natutunan sa panonood ng video ko na to. And sana nagsilbing tulong din tong video na to para dun sa iba na nagbabalak bumili or kung meron na and nalilito sila kung paano gamitin tong product na to. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and click the bell button to get notified every time I post new videos. Thank you for watching and see you in my next video. Bye guys! Mwah.